Sa kabila ng sitwasyong apektado rin ang kapulisan sa pandemya, ay hindi ito naging dahilan upang mahadlangan ang hangaring makatulong sa kapwa. Kaya naman, ang mga mabubuting gawain ay tuloy pa rin. Sa kabilang banda, mga tulong at suporta mula naman sa mga may mabubuting puso ay dumagsa. Ang kabuuan tutukan sa balitang hatid ni Patrolman Kid Edsil Pascual mula sa Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company. Ang kapulisan ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company Season Boundary Control Point na pinangunahan ni Police Senior Master Sergeant Nathaniel Mones habang sila ay pabalik sa detachment, nasaksihan nila ang isang matandang lalaki na hirap na makatawid sa kalsada sa Barangay Bubunan, Usurubio, Pangasinan. Dali-dali silang bumaba sa sasakyan at tinulungan ang matandang lalaki na makatawid at napag-alamang ito ay may mild stroke at rheumatism. Sa kabilang dako naman, sumailalim ulit ang mga miyembro ng 2nd PMFC na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Oliver A. Abayan, Force Commander, ang RT-PCR o swab test na isinagawa ng Provincial Health Office COVID Mass Testing Team ng Lingayen, Pangasinan sa Camp Narciso Rueca Ramos, Tayug, Pangasinan. Layunin nito na mabigyang atensyong medikal ang mga frontliners upang masiguro ang kaligtasan habang tayo ay nagbibigay serbisyo sa ating mga mamamayan at gayon din para sa kanilang pamilya na inuuwian na masiguro na hindi sila nahawaan ng COVID-19 virus. At panghuli, nakatanggap ng donasyon ang 2nd PMFC ng kagabitang makakatulong upang makaiwas at mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Ibinahagi ni Miss Melody Lacson Limuhoco ng Umingan, Pangasinan ang mga sumusunod: surgical mask, thermal scanner, alcohol, disinfectant, sprayer, PPE at disposable gloves. Gayon din, nagbigay ng isang thermal scanner ang opisina ni Congressman Tyrone Nagabas, 6th District of Pangasinan upang makatulong sa pagmonitor ng body temperature. Ito po si Patrolman Kid Edsil Pascual, ang inyong police patroller ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.